Hello mga best friend! Welcome sa aking YouTube channel, The Best PH, Life of an OFW. So, meron akong isi-share sa inyo mga best friend kasi ito, United We Fight the Virus. So, ito yung napakaganda dito sa Hong Kong, which is the government of Hong Kong, kasi nagbibigay sila ng kit. So, titingnan natin kung ano ang laman ng plastic bag na ito. So, ito yung binigay nila bawat tahanan. So, di ba yun yung nakaganda dito kasi ito free lang mga best friend, free. So, titingnan natin kung ano ang laman nito. So, ayan. Titingnan natin. Free lang to mga best friend ha. Free. So, unang-una, meron siyang, yan, yan. Meron siyang gamot. Ayan, ito ay pang, daw sa COVID na gamot, which is, ayan. Pero ito ay made of China na gamot. So, dalawang pack, 24 tablets, capsules each boxes. So, ayan, dalawa siya. Next, merong mask. Ayan. So, diba? Ito bigay lang is parang, magandang klase ng mask ang binigay. So, ayan. Free lang to. Free. Siguro, sa isang pack, merong 6. Ayan. 6 masks. So, meron siyang 12. Ayan. Diba? Free lang to. Sa mahal yan na mask. And then, ito. Ang laman nito is ito. Ang 2019 nCoV antigen test. So, ayan mga best friend. Free lang to mga best friend. So, titingnan natin kung ilan ang laman nito. So, yan lang. So, wala na. So, ang nakalagay ulit dito is mga letters. So, ayan from Government of Hong Kong. Dear fellow citizens. So, ayan na. Kayo na lang ang magbasa. I-post nyo na lang kung ano nakasulat. Kasi pagbabasahin ko pa, mataas na siya. Diba? English na yan. And then, merong Cantonese. Ayan. And then, ito din, fight COVID-19 infestations. So, ayan. Yan yung nakalagay dyan. May mga barcodes. Ayan. And then, ito, bubuksan natin kung, ilan ang laman. Wait lang. So, ayan na. Nabuksan na natin. So, titingnan natin kung ilan ang laman. Wow. So much. So, titingnan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayan, 20 pieces of 2019 nCoV antigen test. Later follow methods. So, ayan o. So, yan yung mga free lang yan dito. Tsaka meron ding certificate of conformity. Ayan, mga best friend. So, yan mga best friend. Bigay lang yan ng government dito sa Hong Kong. So, yan ang nakaganda dito kasi marami silang free. So, very convenient na. So, yan. Mag-test ako nito. Sabi ng boss ko. So, yan yung isi-share ko. Yan yun ang the best dito sa Hong Kong. So, thank you for watching. Thank you for watching mga best friend. And if you're not yet subscribed, please subscribe sa ating YouTube channel para sa ating mga Life of an OFW updates. Bye!